Sa nakaraan, nakita natin ang matinding takot sa mukha ni Sito nang makita niya ang malalakas na kalaban na dumating. Kaya nasabi na lang niya na talagang magiging mahirap ito para sa kanila. Tumawa naman ang isang lalaki nang makita niya na isang single fin core warrior lamang ang kasama ng hinahabol nila. Tinanong niya rin ang dalawa kung nasaan na ang grupo nila. Ngunit napagtanto naman niya na mukhang napinsala ang kasama ng babae dahil sa naging laban nila sa five fin na halimaw ngunit lumaki naman ang kanyang mata nang makita niya ang elemental core na hawak ni Ang. Kaya agad niyang sinabihan ng kanyang mga kasama na hawak ng lalaki na ito ang elemental crystal na hinahanap nila. Kaya dahil dito ay natuwa naman ang dalawa dahil talagang sinwerte sila ngayong araw. Tumawa rin ang lalaki at kanyang pinasalamatan ang dalawa dahil talagang silang dalawa pa ang lumapit sa kanila. Kaya agad na niyang sinabihan ang kanyang mga kasama na sila ang kukuha ng elemental power na ito. Ngunit hindi naman pumayag dito ang kalbo at kanyang sinabi na sila ang dapat na kumuha ng elemental crystal na ito. Nabahala naman si Situ nang marinig ang sinabi ng mga ito dahil alam niyang hindi niya kayang labanan ang mga ito. Alam niya rin na hindi nila kayang takasan ang mga ito lalo pat hindi na makagalaw pa si Ang dahil sa pinsala ng kanyang katawan. Kaya napatanong na lang siya kung ano na kaya ang maaari niyang gawin. Napamura rin si Sito na kung malakas lang sana siya ay makakaya niyang maprotektahan si Ang sa mga ito. Ngunit bigla namang nagsalita si Ang at kanyang inutusan si Sito na kunin niya ang elemental crystal na ito at dalhin niya ito sa labas ng ligtas. Sinabi rin ni Ang na alam niyang pakay ng mga ito ang hawak nilang elemental crystal ngunit alam rin niyang papatayin sila ng mga ito kapag nanatili sila sa lugar na ito. Kaya kailangan niyang tumakas mag-isa. Ngunit hindi naman pumayag si Sito dahil alam niyang mahina na ang katawan ni Ang. Agad naman na sinabi ni Ang na kaya niya pang lumaban kaya huwag dapat siyang mag-alala sa kanya. Agad rin niya na nilabas ang kanyang sandata at kanyang sinabi na isa siyang mandirigma kaya lalaban siya hanggang huli. Natawa naman ang mga mandirigma nang makita nila na parang nais pang makipaglaban ng sugatan na si Ang sa kanila. Nagsaad naman ang kalbo na talagang nakakatawa ang ating bida dahil talagang nais niyang kalabanin ang dalawang grupo nila ng mag-isa. Agad naman na sinabi ng kasamahan niya na kung talagang matalino ang ating bida ay kailangan niyang ibigay ang elemental crystal sa kanila at sisiguraduhin nilang papatayin nila sila ng walang sakit. Bigla namang naisip ni Ang na nararamdaman niya ang demonic power sa kanyang katawan ngunit dahil sa estado ng kanyang katawan ay nahihirapan siyang magamit ang kapangyarihan na ito kaya sa tingin niya ay magiging mahirap ang laban na ito sa kanya. Agad naman na nagdesisyon ang dalawang grupo na kung sino man ang makapatay sa may hawak ng elemental crystal na ito ay sila ang makakakuha nito. Bigla namang naalala ni Sito ang kanyang panaginip dahil talagang kapareho nito ang nangyari doon, kaya nasabi na lang niya na mukhang ito na ang magiging katapusan nilang dalawa ni Ang. Agad naman na sumugod ang mga kalaban at ang mga ito ay nais nang patayin si Ang upang makuha na nila ang elemental crystal ngunit hindi naman natakot si Ang dito at naghanda na rin siya sa magiging laban na ito. Ang kalbong lalaki ay tumawa at sinabihan niya ang kanyang kasamahan na dapat nilang mapatay ang dalawang ito upang mapasakan nila ang elemental core. Ngunit hindi pumayag ang isang lalaki na pinuno ng isang grupo. Sinabi rin niya na ang grupo niya ang makakakuha ng elemental crystal, kaya humihingi na siya ng paumanhin ngayon pa lang dahil hindi nila ito makukuha. Naisip rin ng lalaki na nakahanap na sila ng bibili ng elemental core, kaya kahit hindi para sa kanila ang core, kapag nabente nila ito ay tiyak na malaking halaga ng pera ang kanilang makukuha. Alam niya rin na kahit paghatian pa nila ang pera na ibabayad sa kanila ay magiging sapat ito upang makabili sila ng malalakas na sandata na magagamit nila sa susunod. Samantala, napuno ng pagkainis ang mukha ng ating bida dahil alam niyang hindi maganda para sa kanila ang sitwasyon. Nasabi rin niya na kaya niyang muling gamitin ang kanyang demonic form ngunit isang minuto lang ang itatagal nito. Ang masaklap pa ay hindi niya alam kung ano ang mangyayari sa kanyang katawan kapag pinilit niyang gamitin ang demon form. Kaya nainis siya dahil ngayon pa talaga ito nangyari kung saan kailangan nilang makaalis sa lugar na ito. Ngunit naisip rin ni Ang na sa ngayon, ang mahalaga ay mapaalis niya dito si Sito ng ligtas, dahil kung hindi ay dalawa sila ang maaaring mapahamak sa kamay ng mga kumag na ito. Kaya agad niyang tiningnan si Sito upang makaalis na ito, ngunit parang naging bato si Sito dahil hindi ito makagalaw sa takot. Samantala, papalapit na ang mga kalaban at walang balak na bigyan ng pagkakataon si Ang na makalaban. Kaya nais nilang mapatay agad ito. Kaya sa huli ay wala nang nagawa si Ang kundi gamitin ang kanyang demonic form upang labanan ang mga ito. Nasabi rin niya na wala na siyang pakialam kung ano ang mangyayari sa kanya ngunit kailangan niyang mapigilan ang mga ito upang makaligtas si Sito. Kaya agad nagbago ang anyo ng ating bida at isang malakas na apoy rin ang kanyang nilabas. Sinabihan rin niya ang mga ito na sapat na ang isang minuto para mapatay niya ang lahat ng mga ito. Nagulat naman ang mga mandirigma nang biglang magbago ang aura na lumalabas sa ating bida kaya nagtaka sila kung isa bang halimaw ang tao na ito. Sa tingin rin nila ay mukhang hindi magiging madali para sa kanila ito lalo pat hindi nila alam kung ano ang kakayahan nito. Ngunit bigla namang nawala si Ang sa harapan nila kaya nagulat na lang sila. Nagtaka rin sila kung nasaan na kaya nagpunta ang tao na ito. Agad naman ginamit ng tatlong magkapatid ang kanilang sensory aura upang malaman kung nasaan na ang kalaban. Ngunit habang abala sila ay bigla namang sumulpot sa likuran nila ang ating bida upang patayin sila. Bigla namang nabigla ang pinuno ng magkapatid at napansin niya na nasa likuran na pala nila ang kanilang kalaban, ang masaklap pa ay parang handa na itong umatake sa kanila. Kaya agad niyang tinawag ang kanyang kasamahan at sinabihan ang mga ito na nasa likuran na nila ang kalaban. Ngunit bago pa man tuluyang matapos ng lalaki ang kanyang sasabihin ay agad siyang sinaksak ni Ang ng kanyang espada at dahil na rin sa bilis ng atake ni Ang ay hindi na naiwasan pa ito ng lalaki. Tumawa naman si Ang at sinabi niya na sisimula niya ang pagpatay sa kanila sa kanya, kaya dapat nang maghanda ang ibang kasamahan sa gagawin niya. Bigla namang napatigil ang mga kapatid ng lalaki dahil napansin nila hamina na ang koneksyon ng aura ng kapatid nila sa kanilang dalawa. Kaya napuno ng galit at pagkainis ang mukha ng isang kapatid niya nang malaman niyang mukhang malaking pinsala ang natamo ng kapatid niya sa atake ni Ang hanggang sa tuluyan na itong namatay. Agad naman na naghanda ang dalawang magkapatid upang atakihin si Ang. Sinabi rin nila na kailangan nilang mapatay ang demonyo na ito upang maipaghiganti nila ang kanilang kapatid. Agad naman na sumang-ayon dito ang isa pa nilang kapatid at sinabi niya na hindi nila hahayaan na mabuhay ang demonyo na ito. Samantala, mayroon na lang 54 na segundo ang ating bida upang mapanatili ang kanyang demonic form, kaya hindi na siya nagaksaya pa ng segundo at naghanda na rin siya sa susunod niyang gagawing atake. Kaya agad na niyang ginamit ang kanyang demonic aura sa kanyang espada at sabay niyang winasak ang katawan ng tatlong magkapatid upang mapatay ang mga ito ng walang kahirap-hirap. Nagulat naman ang kalbong mandirigma dahil hindi nila inaasahan na malakas pala ang halimaw na ito at ang malala ay parang mamamatay pa silang lahat nang hindi man lang nahihirapan ang kumag na ito. Agad naman na lumiwanag ang mga mata ni Ang at ginamit niya ang kanyang metal at lupa na elemento upang gumawa ng isang malaking alon sa direksyon ng isa pang grupo. Agad naman na lumabas ang mga malalakas na atake ng mga gintong bakal na ito na siyang pumalibot sa buong paligid nila. Ngunit dahil sa bilis ng isang grupo ay nakaiwas sa mga ito sa atake ni Ang. Ngunit ang napuruhan sa atake na ito ay ang tatlong magkakapatid. Agad naman na gumawa ng distansya ang isa pang grupo sa ating bida at kanilang nasabi na talagang nakakamangha ang atake ng ating bida dahil sa bilis at lakas nito. Kaya napatanong na lang ang mga ito kung anong klaseng halimaw si Ang dahil napatay niya ang tatlong magkakapatid ng ganoon lang kadali. Sa kabilang banda, mayroon na lang apat na pung segundo ang natitira kay Ang upang mapanatili niya ang kanyang demonic form. Kaya agad na siyang naglakad patungo sa natitirang kalaban habang ang tatlong magkapatid ay tuluyan ng napatay dahil sa huli niyang atake. Naging seryoso naman ang kalbong mandirigma dahil kahit na magaling lang sa sense or skills ang tatlong magkapatid na ito ay nasa antas pa rin sila ng five finned warriors, kaya hindi siya makapaniwala na namatay lang agad ang mga ito nang hindi man lang nakakabalan sa demonyo na ito. Napansin rin ng kalbo na mukhang sila na ang susunod na aatakihin ng halimaw na ito kaya agad niyang sinabihan ang kanyang mga kasamahan na kailangan nilang magdulungan upang mapatay ang demonyo na ito. Pinaalalahanan niya rin ang mga ito na kailangan nilang gamitin ang lahat ng kanilang kakayahan upang matalo nila ito. Agad naman na sumunod dito ang kanyang mga kasamahan. Agad naman na natuwa si Ang nang marinig ang mga sinabi ng kalbo na ito kaya sinabihan niya ang mga ito na malalaman nila ngayon kung hanggang saan ang kanilang kakayahan. Kaya agad na siyang tumakbo papalapit sa kanila. Ngunit bago paman man magawa ito ni Ang ay bigla namang bumigay ang kanyang katawan dahil sa sobrang laki ng pinsala ang nararamdaman nito dahil sa demonic energy. Kaya bigla na lang napatigil si Ang sa kanyang paggalaw at naisip niya na mukhang hindi pa rin kaya ng katawan niya ang lakas na ito. Sa ngayon ay mayroon na lang siyang 38 segundo bago mawala ang kanyang demonic form. Naisip rin niya na mukhang nawasak na ang kanyang mga organ sa katawan dahil sa paggamit niya ulit sa demon form na ito, kaya lumabas na lang ang mga dugo sa bibig niya. Napansin naman ni Sito na parang nasa limitasyon na ang katawan ni Ang kaya nag-alala na lang siya dahil dito. Sa ngayon ay may 34 na segundo na lamang ang natitira bago mawala ang demonic form ni Ang. Tumawa naman ang kalbong mandirigma nang mapagtanto niya na mukhang napinsala na ang katawan ng halimaw na ito. Kaya nasabi na lang niya na mukhang mas magiging madali sa kanya na manako na lang ang elemental crystal na hawak ng kasamahan niyang babae kaysa labanan ang halimaw na ito ng harapan. Ngunit naisip rin niya na kahit makuha man nila ang crystal sa babae ay maaaring mapatay sila ng halimaw na ito kapag inayaan lang nilang mabuhay ito. Kaya nagdesisyon na lang ang lalaki na atakihin ang ating bida habang wala ng lakas ito, nasabi rin niya na ito lamang ang pagkakataon na meron sila upang mapatay nila ang demonyo na ito. Kaya agad na niyang sinabihan ang kanyang kasamahan na kailangan nilang mapatay ang demonyo na ito sa kahit anong paraan. Tumawa naman si Ang at kanyang sinabi na kulang pa ang kanilang lakas upang matalo siya. Kaya ngayon ay titingnan nila kung hanggang saan ang tapang ng mga ito. Kaya agad nang ginamit ni Ang ang kanyang skill na energy gathering upang makabuo ng isang malaking barrier ng pulang enerhiya. Nagulat naman ang tatlo nang makita nila ang kakayahan na ito. Tumawa naman ang kalbo ng mapagtanto niya na isang mahinang barrier lamang ang enerhiya na ito, kaya agad na niyang sinabihan ang kanyang mga kasamahan na hindi nila kailangang matakot dahil kaya nilang mavasak ang barrier na ito. Kaya inutusan niya ang mga ito na gamitin nila ang kanilang atake ng sabay upang mavasak nila ang barrier na ito. Agad naman na sinunod ito ng kanyang kasamahan kaya ang mga ito ay sabay-sabay na umatake upang mavasak ang barrier ni ang. Matapos ang ilang segundo ay hindi pa rin nawasak ng tatlo ang barrier na ito kaya napatanong na lang ang kasamahan lalaki ng kalbo kung ipagpapatuloy pa ba nila ang kanilang pag-atake sa barrier. Sinabi rin niya na kapag pinagpatuloy nila ang kanilang ginagawa ay mauubos lamang ang kanilang enerhiya ngunit hindi nila mawawasak ang barrier na ito. Sinabi naman ng isang babae na hindi nawawasak ang barrier na ito, sa halip ay parang lumiliit lang ito. Bigla namang napatigil ang kalbo ng mapagtanto niya na parang kakaiba ang barrier na ito. Ngunit bigla naman niyang naalala ang sinabi sa kanya noon ng kanyang master tungkol sa ganitong uri ng barrier. Kaya agad niyang sinabihan ang kanyang mga kasamahan na tigilan nila ang kanilang pag-atake dahil isang patibong lang ang barrier na ito. Tumawa naman si Ang nang marinig ito at kanyang sinabi na huli na ang lahat para sa kanila. Sinabi rin niya na kukunin niya ang enerhiya na ginamit nila sa pag-atake at ibabalik niya sa mga ito ang enerhiya na ito ng mas malakas pa sa inaasahan nila. Kaya agad nang ginamit ni Ang ang kanyang malakas na atake na siyang pumalibot sa buong paligid. Isang malakas rin na enerhiya ang lumabas sa pagsabog na ito kaya parang isang bato naman na nawasak ang katawan ng kalbong mandirigma at ng mga kasamahan niya. Kasabay nito ay tuluyan ang naubos ang oras na natitira kay Ang upang mapanatili niya ang kanyang demon form. Ngunit hindi naman ito naging hadlang sa kanya upang magawa niya ang isang malakas na pag-atake gamit ang natitira niyang energy core. Isang malaking beam ng enerhiya naman ang biglang nagpakita sa loob ng kastilyo hanggang sa makita ito ng ibang mandirigma. Nasabi rin nila na mukhang may kinalaman ang malakas na pagsabog na ito sa lokasyon ng Elemental Demon Core na halimaw na hinahabol nila. Kaya ang mga ito ay agad nang tumakbo papunta sa direksyon ng lugar na ito upang malaman kung ano ang nangyayari doon. Samantala, isang malaking butas naman ang nabuo matapos mawala ang mga usok na nanggaling sa atake ni Ang. Napansin naman ni Sito na parang hindi na gumagalaw si Ang sa kanyang lugar kaya agad na lang niyang nilapitan ito upang malaman niya kung ano ang kalagayan niya. Bigla namang nagsaad si Ang na maayos lamang ang kanyang kalagayan kaya hindi na kailangan pang mag-alala ni Sito. Nagpasalamat rin siya dahil nakontrol niya ang lakas ng pagsabog na ito dahil kung hindi ay tiyak na mas malakas pa dito ang pagsabog na nangyari sana. Bumagsak rin ang katawan ni Ang dahil sa pagod at pinsala ng katawan niya ngunit naisip pa rin niya na maayos pa rin naman ito dahil ligtas lamang si Sito. Agad naman na sinalo ni Sito ang katawan ni Ang at kanyang sinabi na papagalingan niya ang mga sugat nito. Ngunit agad naman na sinabihan siya ni Ang na hindi na niya kailangan na gawin ito sa kanya. Sinabi rin niya na dahil sa lakas ng pagsabog kanina ng enerhiya ay tiyak na nakita na ng ibang mandirigma at mga halimaw ang lokasyon nilang dalawa kaya inutusan niya na lang ito na kailangan niyang umalis mag-isa. Ngunit ayaw naman sumunod ni Sito sa utos niya, nagsimula ring lumabas ang mga luha sa kanyang mga mata at kanyang sinabi na alam niya na kung si Ang Ang nasa sitwasyon niya ay hindi niya iiwan ang mga kasamahan niya. Kaya agad niyang sinabihan si Ang na hawakan niya ang core na ito at babuhitin niya ang katawan niya palayo sa lugar na ito. Pagkatapos nito ay agad nang kinarga ni Sito si Ang sa kanyang balikat at kanyang sinabihan si Ang na siya na ang bahala sa pagtakas nila kaya kailangan niyang magpahinga. Bigla ring narinig si Sito dahil naalala niya naman ulit ang kanyang panaginip noon kung saan hinabol sila ng mga halimaw. Nasabi rin niya na parang pareho na ang pangyayari na ito sa panaginip niya. Kaya nag-alala na lang siya dahil maaaring mamatay rin si Ang nang wala siyang nagagawa para sa kanya.